tayo nagbabalik ang iyong lingkod, si Bukwa. Bali ngayon ay nag-order ako ng titanium bolts sa Shopee. Ito ay dumating na at i-unbox natin po. Alright, yeah. Bali itong titanium bolts pala na itong mga George ay para sa bolts na nut pala to, nut ng sprocket bolts. Okay. Okay mga George, ngayon ay kakabit na natin itong mga titanium nuts. Gagamit tayo ng socket wrench para mas madaling magtanggal ng nuts at maghigpit. Alright, shoutout nga pala mga George sa inyong mga nanonood at nakasubscribe. Shout out sa aking kumpare, si paring Sir Daniel Ponda. Tsaka shout out din sa mga Solar Squad, sila Bossing Joseph, Chong, Julmar, Nong Ray, si Raiden, Adrian, sino ba? Yun lang muna. Shoutout din pala mga George sa mga taga-Puguruak, Burgos, Pangasinan. Shoutout sa tito ko na nasa Amerika, si tito ko Kulas. Tapos shoutout din sa aking mga pinsan, sila Christian Nabal, Gabi Nabal, saka lahat kayo dyan kung sino man kayong nanonood. Kapag nagkagawit pala kayo ng nuts ng sprocket mga George, kailangan naka cambio or naka first gear para hindi gagalaw yung sprocket or yung gulong. Tapos pag ililipat na, iangat lang ng konti yung motor sa neutral para maikot yung gulong. So yun lang guys, ganun lang kadali. Alright.
Alright mga George, tapos na. Siguraduhin higpit yung mga nuts para hindi lumuwag pag tumatakbo na.